This is how we do it. This is how we do it. Epic. Kaysa naman masayang. Ayan. Ang aking favorite. Gatas. Ang bread. Ayan. May bread tayo. Bread. Prutas. Ayan. May fruits. Fruits. Ayan. May orange din. Ayan o. Daming orange. Ano to? Bell pepper. Papaya. Wow, papaya. Yung papaya dito napakamahal. Grabe, ginto. Hala oh, 40 dirham. Ayan oh, baby papaya. 40 dirham. Magkano na yan sa atin? Diba? Magkano to? Yung saging. 6 dirham. Itong orange. 10 dirham. Ayan. Ito pa, ano pa ba yung pinamili niya? Uy, ang dami. Meat. Gazelle leg. Gazelle leg. Lahatan niya. Wala, ang dami niya. 4 na packet. 133 dirham. Ayan. Wow. Talagang carnivorous tong asawa ko eh. 133 dirham. Ayan. At ano pa to? Oh, tomato. Ayan, tomato. Magkano? 4 dirham. Tapos, wow, dates! Pampael to, pampael. Ayan. 7 dirham. Tara na. Lagyan na natin sa mga dapat niyang kalagyan. Lalagyan na natin siya sa ref. Let's make tea. Ayan, gawa tayo ng tsaa. Ayan, so nagagawa ko ng tea kasi gusto ni Habi ng ano daw, ng tea. So, sa kanya, tea. Sa akin, kape. Ayan. Busy siya, nandun siya. So, meron siya mga course. So, hanggang ngayon, guys, working at home pa rin siya. Hindi pa rin siya napunta sa office. So, dati, pagka tuwing umaga, nagpa-punch in siya. Tapos, punta siya sa meeting, punta siya sa Al-Ain, sa kung saan man dito sa part ng UAE. So, ayun. Pero ngayon, hindi na siya na masyadong gumagala. Hindi na siya masyadong gala ngayon. I mean, hindi na katulad dati yung trabaho niya. Pumayag yung company niya na kahit hindi na sila mag-log in, log out. So, dito lang sila sa bahay nag-work. Umaalis lang siya pagka yung super kailangan talaga. Like kung may collection ng pera or merong super importanteng meeting. Ayan. So, kaya tinatamad ako mag-vlog kasi minsan talaga. Ayaw niya, busy siya sa work dito siya sa nagtatrabaho sa bahay, di ba? So busy siya sa trabaho, tapos minsan pagod, yung utak niya pagod. Tapos ang gusto niya lang mag-relax, lagi na lang kami. Alam niyo yan, lagi na lang kami nanonood ng Netflix, ayan. So kahit gusto ko talagang mag-video, no, ang hirap niyang kumbinsihin. Lagi siya nandyan sa
Dito sa amin, studio lang naman yung bahay namin, kaya ang hirap mag-vlog. Siyempre, kailangan natin irespeto yung trabaho niya. Kung wala siyang trabaho, wala kami dito. Patay tayo dyan. So, medyo umaangat-angat na yung gatas. Ayan na, nilagay ko na yung tea powder. Medyo babaan natin yung temperature. Ayan. So, intayin natin siyang kumulo. Ayan. So, ayun nga guys, ang hirap na may husband na ayaan mag-vlog palagi. Tapos, lagi nga siyang busy. Tapos, ako nag-vlog, nilinis-linis dito. Pero, grabe ako maglinis be. Lahat na lang dinidisinfect ko. Kasi nga, lagi siyang, pag lumabas siya, ang dami pa naman daw case dito. Ewan ko kung totoo ha. Pero, ayun, nakakatakot talaga. Pag galing siya sa labas, direksyon na siya sa banyo. Ako na lahat nililinis ng lahat. So, siguro kung meron magkakaroon ng coronavirus dito, siguro ako yun. Kasi ako yung naghahawak ng ng mga plastic. So, ayan. Wait lang. Ayusin natin yung tsaa niya. Ayan guys. So, nakapagtimpla na ako ng kape. Maliligo na ako. Ayan. So, gagawa ko ng ano bang gusto kong gawin ngayon. Tingnan natin kung anong gagawin ko mamaya. So, maliligo muna ako. Diyan muna kayo ha. 3 hours later. And guys, so nakaligo na ako. Fresh na ang lola nyo. So, mag-aano naman ako ngayon. Lagyan natin ng ginagamit ko. Ang Nivea. Medyo malayo ba ako sa inyo? Lagay ko yung GoPro dyan sa may cabinet. So, sana okay lang. Ang view dyan. Ayan. This is how you do it. This is how you do it. So, ito. Ang hindi mawawala. Ayos na yan. Pero naman, medyo magkakulay ang buhay. Magbigay tayo ng lip tint. Tadaan! Pak na yan, oh. Okay na yan. Pak na yan. I-brush natin ang ating kilay. Kilay is life. Brush na, wala nang kulay. Kasi mayroon na siyang, yung mga natira-tira na parang pencil. So, magkakaroon na din siya ng konting kulay. Yung kilay. Madam kilay. So, okay na yan. Ganyan lang. Ganyan lang ang ating simpleng itsura sa bahay. Tapos papatuyuin yung buhok. Kasi naglalagas yung buhok ko. Ayan o, nauubos na siya dito. Poknat. Ganyan. Yan ang mga nanay na nakapanganak na. Yung mga buhok nila naglalagas. Alam mo, minsan naisip ko kung may leukemia ba ako. Kasi yung floor namin, pag nakita ko, ang dami kong buhok. Oh no! Lalo na pag nagsuklay ako, grabe. Ayan. Moments later. Hello guys, ayan, kakatapos lang namin kumain ng lunch. Mukhang mayroon pa akong mga kanin-kanin dyan sa mukha ko. So ngayon, tayo ay gagawa ng leche flan. Matamis na naman, napapagalitan naman ako nito. Sasabihin na naman, kain ng matamis. Pero wag ka, pag gumawa na ako, sinong nakakaubos? Siya din naman ang nakakaubos. Okay, so tara na, gumawa na tayo ng leche flan. Let's go sa go. So dito ko lulutuin ang leche flan. Wala kasi akong lanera. So ngayon, ika-caramelize ko yung sugar. Medyo nakakaramelize na siya. Ito na guys. So, ito na yung itlog ko na itlog ko. Ito na yung egg yolk.
At gagamit ako ng fresh milk. Wala akong evaporated milk kasi medyo mas matamis siya pag yun ang ginamit. Ayaw ni Habi ng sobrang tamis. So, fresh milk at saka ng condensed milk. Ayan. So, 1 cup po. 1 cup. Ayan. So, ihalo-halo lang natin siya, guys. Tapos, salain natin siya. Salain na natin. Ayan na, guys. So, dahil wala akong lanera. Ayan, shout out sa kapatid ko na nandyan sa Pilipinas. Pag dumating ka dito, ay bago ka umalis sa Pilipinas, sis, ayan, bilan mo ako ng lanera. Wala po akong lanera dito. So, ito na, ito ako magluluto. So, parang magiging cake siya. Tingnan natin, sana maging successful. Kung hindi, sayang naman, di ba? Ita-transfer ko na siya. O, diba? Ready na siyang pakuluan. O, tara na. I-boil na natin. Ayan o. Ang ganda ng setup ko. Sana maging successful. Good luck, my friend. A few moments later. Malapit na siyang maluto. Oh, nag-ano yung camera ko. Lapit na siya. Hala, ayaw niyang mabuo. Ililipat ko siya sa oven. Ililipat ko siya dito. Ayan. Ang tagal na siya dyan. Nakakaisang oras na ako. Hanggang ngayon gumagalaw-galaw pa rin siya. So, dyan ka muna. Ayan. Epic fail siya. Nilagay ko siya doon, tapos kumulo siya ng kumulo. Ayan o, ito, hindi pa siya luto. Ito, ang iba, ayan o. Medyo luto na siya. Ayan, so, lagay ko na lang ulit siya siya, nagbo-boil. Epic. Kaysa naman masayang, tsagain ko na lang dito lutuin kahit matagal. Tikman ko. Wala na. Masarap naman siya. Kaso yun lang talaga. Kasi nga, wala akong lanera. Sayang naman, di ba? Sana maremedyohan. Sarap. Lahat ng matamis, masarap. Buho talaga. Para siyang ni-rate na ano. It's like leche flan na hinalo. Yan, guys. Yung iba, andyan pa, may buo-buo, meron pang hindi, o diba? Ayan po ang ating final product. ang leche flan na leche. What? At ngayon, we will do gugupitan natin si husband ng buhok. So, let's see kung magiging palpak ba, it will be success. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. Hello guys! So today, gupitan natin si husband ng buhok. Na? Are you ready? Don't mess it up, huh? You know how to do it, right? Yeah, Slowly. last time I already... Don't rush it, okay? Use the comb. If you mess it up, no more condensed milk. No more Nutella. No cream cheese. No milk for 1 week. Okay, yan lang.
Okay na game. So guys, this is the razor. I love you. See, do it fast, no? Yeah, I think better we stop it here. Thank you, Lord, for preventing accidents for my haircut. Something happened here, I think, huh? One. It looks like Nothing, baby, nothing. my hair committed suicide, I think. Okay. So what do you think? Tell them. Tell na. It's good. 10 dirham. Don't spread it everywhere. What is this? You are full of hair, huh? Okay, take shower. Okay guys, so you see the transformation of my husband? Wow! Pogi, ah. So you can teach your wife to cut your hair like this. Enough. What is this?